Morning mga kapadyak. For today's ride, ikot-ikot lang tayo sa Eco Park ng Santa Rosa, Katabay, Pangasinan. Kasama natin mga pamangkin, si Ram, Wilan, tsaka si Akit. Malapit lang dito sa amin Eco Park. Nasa 6 to 8 kilometers lang siguro. Tara, samahan nyo kami mga kapadyak. Lagi lang tayo dito sa gilid mga kapadyak. Pag nandito tayo sa kalsada, at mare one lane tayo. Sir, yes sir! Mga kapadyak, kakaliwa po tayo dito sa Kauplasan. Tingnan nyo kung may sasakyan sa likod. Sir, yes sir! Meron? Oh, sabay-sabay tayo natawid. Go! Go! Bilis! Tawid! Jack, dito kakaliwa po tayo papuntang Eco Park. Ikot-ikot lang tayo dito mga kapadyak. Maluwang to. Time check 8:15. Malis po tayo kanina sa bahay mga 8. Good morning. Basahin nyo nga yan, no? Irrigation system. Ano yun nandun? Eco Park, swimming pool. Oh, lapit lang talaga sa amin. Diyan pa dyan, oh. Nandito na kami sa ano niya, gate. A few inches later.
Madulas po, madulas. Umulan kasi kagabi. Dito na tayo dumaan, oh. Oh. May motor. A few moments later.
naman. 5 minutes later. Yun oh. Yun oh. Kubo ni Mars. At ay video kong ganyan oh. I-tanggal nyo. A few minutes later. Kainan na mga kapadyak. Mang inasal sa akin. Ano sa'yo? Silog. Sana oh. With, ano, with kamatis. Kaya bram oh. Slow. Marami. Gutom na gutom. Lang. 1 hour later. Yun, tapos na kaming kumain mga kapadyak. Uwian na. Let's go. Yun mga kapadyak. Tapos na kaming kumain dito sa Kubo ni Mars. Dito lang sa Barangay Pahitan mga